Tulog, kasuranan sa motoran. Asa makita na sa dunia, o sa mga libro sa tuliko. Tulog ka sa kasuranan sa motoran. Kay, ang Ginoo, orang mga origin, mga inubdan, niya mga founder sa Roman Catholic Church. Siniguro kayo sa Diyos yun. So, akong premise ang tulog ka sa Kuranan sa Kumaturan sa Isipahan Catholic Roman o Tulog. Ana sa Gising, Catholic Church number 95. Kaya ka naman nga dapat niyo itong manual. Sunod, ano yun iputin? Ato rin kita kubigo niyo. Ako rin pala. Kaya, lingin ito, identify sa CCC. Alam tulo na ang Apostolic Tradition, Secret Scriptures, o kinayang Magisterium. Dili kamarok ang Biblia wala ang simbahan. Magisterium na eh. Amining sa Magisterium mo niya ang official na magtutudlo, uwing living Magisterium, uwing magtutudlo. Ato pa, comes from Magister. Ang humba niya sa Gising of the Catholic Church, number 100, the authentic interpreter of the Word of God has been entrusted solely to the Magisterium, Pope, and the College of the Bishop. So, Santo Papa o mga obispo mo na yung Magisterium, Santo Papa o obispo ba? So, ang dirisibo, what yung Magisterium ko sa Vaticana, Roma. Sa Roma, ang Magisterium. O niya, ang Biblia o ang buhing magtutudlo, Magisterium o ang Apostolic Tradition. O niya, katong debate ko sa Muslim sa dumaging dito na Domingo, na pamatunan ko ang Biblia pulong sa Diyos. Dili ka kita sa Biblia na nagingon ang Biblia pulong sa Diyos. So, kung mo nabasa ang Biblia, from Genesis to Revelation, di ka huwag ingon niya ka, kining Biblia pulong sa Diyos. Huwag makita na. Tato pa, ang ingon na kining Biblia pulong sa Diyos kinsaman. Brother and sister, isa may ingon kining Biblia, Word of God. O ka na mga nagdadala Biblia sa mga Born-again, San Cristo, sa Palista, Mormons, uguban pa, Baptist, Biblia na. So, ilang iwaling na Word of God, ang imo na pumatanon, na may mabasa sa sunod sa Biblia. Pulong si Diyos sa Biblia. Ingon. O, di ba? Ingon ka nga, pulong si Diyos. Yan, ingon mo Biblia na pulong si Diyos. Niya, kung sa'yo ibasa ng Biblia, dili? Ha? Biblia yung ibasa? Magambahan dili Biblia? Oo. O dili Biblia lagi. Ang pagkutanan ko, mismo po Biblia yung Word of God. Wala dili Biblia matubagyo. So ang muhatag ko nga, mura, ang pagkasama ko ulit, ang Biblia dili ko barong 95 sa CCC. Na stand without the others. Ano na? Kaya duwin sa tulog. Wala niya, huwag kining ang simbahan mo, yung Magisterium na ingon, Biblia, Word of God. Yan ang araw. Asa mabasa ang simbahan na ingon na kining Biblia, pulong ni si Diyos. 135, 136 sa Catechism of the Catholic Church. Kaya, ang Sacred Scriptures sa Biblia, Word of God ni. Sa ito na yung sa atin, o na, bato kinikitikisim siya. Remember that? Okay. 135, 136, no? Okay. 135, the sacred scriptures contain the Word of God because they are inspired, they are truly the Word of God. 136, God is the author of the sacred scripture because He inspired its human authors. He acts in them and by means of them. He thus gives assurance that the writings teach without errors His saving truth.
So, ano kayo sa libro sa simbahan Katoliko Romano? Kailan katigisin mo ba Catholic Church? Kumunta na mo sana, unsa pa niya ako ito ba ito? Sa ito ba, ang simbahan mismo nag-ideklara, kining Biblia, pulong sa Diyos. Sa ito ba, kanang kinadala mga daing Biblia, nakanong mo sa simbahan nga, mo yung ng Biblia, pulong sa Diyos. Wak mo na sa una, diyan na magkikisya Katolik Romano. Mo na nga, yan ang mga pagkasulti, without the Roman Catholic Church, the Bible cannot exist. Ano di man eh? Hindi exist ang Biblia kung lang simbahan. Kanya, karon, ang Biblia, o kanyang apostolic tradition, itong nakatagal ng example ito, no? Para dali sa ito, mayano, malawang ganyan guys. Kita, laiko, prehara ta, pero may parang yung taton. So, kanyang kuwan, ang iksunan, ang apostolic tradition, kung saan man siya. Ito mga apostolic sa una, nagwali sa mga tao, binaba, Mr. Principal, may ginimula sa Jipil, ang mga ni Jipil, no? Pero lahit, kasama ni Principal ka doon, kailangan niya sa Grando. Ako ito ipawali ito ng church eh. 2 minutos lang. Kalahit, ginimula. Pagtuin na, Jipil ko doon. Sama ni Sir Principal. Bigo ka din ba ito? Retired naman. Sir ka doon, anisito ka doon. Oh. Kanya, ang apostolic tradition, wala itong iwali sa mga mga apostolis ni Jesus Christ, pinakbaba kato sa mga tao, itong iwali nila, pumunta na, pulong to sa Diyos, hindi? Oh, pulong sa Diyos. Oh. Oh, so, kisa magiging ng pulong sa Diyos ang lumiyapa. Oh, ang bangga sa simbahan ng Holy Brad, Mr. President, Brother Limalia. Sa una nga, ginapang ipasbasa sa mga tao, pero guided by the Holy Spirit. So, ang Espiritu Santo ni guide sa mga tinunan ni Jesus Christ, nagwali sa pulong sa Diyos, o may Biblia sa una? Wala pa na Biblia. Wala pa na 33 mga 14 century ba diyan? Ang Biblia, ako nag-diskutan na wala ang Old Testament, ang New Testament, that is Bible, sa dictionary, muna Bible. Niya, nakapin sa Biblia, layan sa ng mga pagkana. So, ang apostolic tradition, katong ipasapasa ba sa mga tao, sa mga tinunan, sulgo ni Kristo, niya, punong tusino, pero unwritten tradition, no? Huwag kasuwag pa. Pero punong sa Diyos. Oh. Pero pagkabot sa puntong hindi kayo, isuwat na, maning, that is Bible. Written, parang, maning punong sa Diyos. Maning, sa una, diyan naman na, pero diyan, naan niya ang apostolic tradition, nasa ng simbahan. Yan ang nagsisino na daan, ang simbahan, kung ang apostolic tradition, huwag pang Biblia. So, diyan na daan ba? So, nana ng simbahan o ang apostolic tradition. Kaya ang simbahan, si Cristo, nagkukulog sa iglesia, sumala sa Matthew 16:18. O, nagkukulog sa iglesia, simbahan, Matthew 16:18. So, itilupin na na, pandis na, will build my church. Even the gates of hell shall not prevail against it. Usang iglesia. Kaya ang iglesia, pagsabot-soban, building na, building nila. Building naman ang sa dugma, fundamental sa gagawin dugma, ingon rin na usay concept sa church, itawag na iglesia. Meaning, pinili ng katawan. O ito mga apostoles, ipili ito ng Kristo. Ang mga tinunan, itawag ito simbahan. Asa mamasa na? Lucas 6:13. Sa Lucas 6:13 sa Griego, tawag ko apostolos. Apostolos meaning that 12 disciples chosen by the Lord for special training. 12 disciples, disipulo. Luke chapter 6 verse 13. 12 disciples chosen by the Lord for special training. So muna yung iglesia,
iglesia piniling ang katawag, muna simbahan. Lain meaning mo ng bilig, igumanan mo. So, mo ang simbahan na bilig, Kristo, establish naman. So, iingam din niya na kamo mga, panakaw sa ibang kalibutan, iwaling may balita. Matthew 28:19. So, ingat nila ang mga apostoles. So, mo ng iglesia, ang iglesia, iyang gitarok ng Matthew 16, yung lista. Kunya na, dito kung i-lecture mo ang Matthew 16, 19, na ang sa kapapa yan. I-lecture 19. Ito na ang inon. Na sa Matthew 16, versikulo 19, ani makita mo ang naangkop. Ang explica na si Bishop Moro, hindi si Bishop Moro, o sa Biblia, ikaw, Pedro, yatag ko ni mo mga Yahweh sa girihan sa langit. Ay mong gitugod din siya, gitugod mo sa bito sa langit. Sa English ba, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth is loose in heaven. Yung explica na bisa puro Panginoon ang awit Matthew 16, na, I will give you the supreme authority over my church. Sa ito, baka nang Yahweh na supreme authority ng yata ni Jesus Christ na ito na Apostol Pedro. So, itong na 12 kapasulis, sumala sa Matthew 10, 1-2, 12 kapasulis. Usari kay tagal mga Yahweh, si Apostol Pedro na. Niya, mga tagal Yahweh, bago rin siya tumahan. Ito mo nandis niya si Magi. Niya, sali natin, Papa. Siya mo yung unang sa tumahan sa Apostol Pedro. Unya, muna siya ang Pope. Niya, parisa na ito na mga college of the Cardinals of Bishop para mahimo sa magisteryo. Asa mga magisteryo, asa mga obispo. Kaya ka naman din siya sa 19, reverenyo naman sa tumapa. Kaya, usara may kinikatayaw, hindi ko mo maapil ang mga unsing apostolis. Kaya, punta na, asa mabasa ang mga college of the Bishop. Piling ni Kristo. Kawan naman ito ba? Walang Mateo 18:18. Sa Mateo 18:18, naasay gahong gihatag ni Kristo sa mga apostoles. Naas Pedro gihapon, pero nila ito maghatag ni Yahweh ni Apostol Pedro. O sana yaman. Masabdan nyo ba? Gamit yung Biblia bago mo. O busa sa biyahe ng pamangkalan, ang inyong inisalita, iniusap dito sa langit. Kung ang inyong ituro, inisalita, ituro, usap dito sa langit. Brother Als. I-watching si Brother Als sa Santo Niño Minister. Ang sama? O busa sa biyahe ng pamangkalan, ang inyong inisalita, iniusap dito sa langit. Kung ang inyong ituro, inisalita, ituro, usap ninyo dito sa langit. Sato pa, ang mga obispo na sa igahong, mga kardinal, na pero lahi si Apostol Pedro, kaya na may mga Yahweh kata niya, uminig Yahweh sa tumapang o autoridad, supreme authority. Mura ka namang senador ba o na may labaw presidente. Sato pa, wala na ang bumad, bumato akong gamit ka na yung nag-isip mo ng Catholic Church na muna yung magisteryo. Pero, kiring magisteryo, muna yung isa sa mga ang Santo Papa, muna yung deklara pangalitan na si Juan Bishop Jubilo Kumumot. Ilan mo ba? Ilan? Ganito din yung Juan Bishop Jubilo Kumumot. Maabot ng Santos. Pero para sa mga pare, Santos na siya. Para sa balo, para sa balo. Ano mas? Dala ka rin niya, Bishop Jubilo Kumumot. Si Kini, kung i-deklara na isa may makadeklara na mahimo, kanina dili mahimo, na Santos ko siya. Matang
Ministeryo. Mismo si Guara o parte ng Ministeryo sa Tumapa, siya may mo deklara na ini Bishop Tugulo Kumot, send na siya Bishop Tugulo. Ang tanang gawong sa simbahan, all powers of the Roman Catholic Church using the by Pope Francis, President Pope, na kini si Bishop Tugulo Kumot, send na siya. Sayo na mingon nga, ihimong santo, sayo na. Ingon wala yung all Catholics, munawat na santo sa si Jan Pulisikan, ano? Santo sa Jan Pulisikan. O, senta. Nya kung kita Katoliko, membro ka sa simbahan Katoliko, dili na mo aksitar na si Pope Benedict ni Jan Pulisikan ni Santos, dili Santos, o Santo na dito mo gawato, dili kining apostolic tradition. Kung sa may usa sa example sa apostolic tradition, mga kigsunan. Sa mga apostolic tradition, mga may apostolic. Tulong klaseng tradition, tawag ko, kini mosaic tradition, panahon ng Moises. 59-21. 59-21, diba? 59-21. O yan, kung panahon ng Moises, Judaica tradition, Matthew, wala siya. Matthew 6:1, 6. Laban sa Biblia. So, Biblia sa inyo na, 2 Thessalonica 2:15. King James Version. Ingon to, Stastas, hold the tradition. Dito po ito lang sa King James. 2 Thessalonians chapter 2 verse 13. Brother, 2 Thessalonica kapitulo 2 verse 15. Sa King James Version, 40-something ang Biblia. Basta yung mga baliran. Usman mo sa 2 Thessalonica 3:6. Mga 2 Thessalonica 3:6. Ang dili unawa sa mga tradisyon, isalikoy ni mga kawan. Okay. Sa English version na, word tradition na sa King James. Puntahin nyo, King James Version. Nagang klaseng version. Si Brother Elisorano Datiga, si Tumayin Tiga, na yung version niya, nakita may personal ni Datigaan, orang leader sa Datigaan, Aning Elisorano, 2005. Ako sa ipunta na personal yun. So, matod pa niya, 120 ka version niya yung Biblia. Na yung version. So, ang King James, Protestant Bible na. So, dili na Catholic Bible. Ang Catholic Bible, duway rin sa Tina Bulgata. Duway rin. Ulatin po gitu. So, anak ko na, natanan na. Karon, ang punto sunod. So, karang apostolic tradition, may example na to ang ibuhat sa kumpare sa South area, North area ba? Apit naman ang pagkabanaw, no? Sugat. Di ba magsugat mo na nagalya? Ang Galilea? Wala po rin South. Kami sugat na sa pusina sa una. Uliya, ang musugat na larawan ni Pinoy Maria, only Jesus Christ, di ba siya? Naisugat ko rin ba? Panel Church ko na katedral na, asa manukat? Parehan? Larawan ni Pinoy Maria. So, sa kusang palit nito, larawan ni Maria Magdalena, para sugat Jesus Christ. Uliya, nga naman, naamas Biblia, litra po litra. Asa mabasa na litra po litra Biblia, ako na yung kasumag eh. Nasa Mateo 28:1. So, nagana, Mateo 28:1 o 1:20 versikulo 19 kama website. 1:20 kama website. O sa Lucas 24:1-10. Upatay kayo Evangelio. O sa Marcos 16:9. Suwatan niyo ba? Marcos, na. Pwede rin ko sa kabers. Ano ka na? Marcos 16:9. Nasuwatan upat ka libro. Mateo 1:20 kama website. Four Gospels. The life of Christ, kinabuhi na
pagka-evangelyo, muli kinibuhi ni Kristo, asa siya ng panahon. Oh. Ang gospel God, matod pa sa libro ng mga Bible scholar, true history ang gospel. True history na. Kunya, karon nasulat man, saktong balik, na posisyon niya si Maria Magdalena o Jesus Christ. E naman Biblia, sa pagkabanaw ni Kristo, sa iyong punta, niyato si Maria Magdalena sul sa langit. Hilot nga ni Jesus Christ, mag-anak niya, uy, tunuwa mo si Jesus Christ, eh? Huwag ka nga ng Maria Magdalena sa lila ng niya, ano, hindi mo makita Biblia, hindi video. Ang Biblia, hindi video, pero paminta, picture ako ito, nakuha. Sa pagtanaw niya, sa gawas, tumungan si Jesus Christ sa gabisik puti. Isa may mong ipakita, anak Jesus Christ. Ang bato nga, buka tuwa ito, i-abo. Ang masapot na ito, sa Biblia, si Maria Magdalena, muy una nakita ni Jesus Christ, Diyos gawas. Ang pagkutana, di magkigan si Jesus. Ito nga ang buto sa gawas. Ha? Di magkigan si Jesus Christ, dito sa gawas sa Lugana. Ito. Di ba, nakita ni Maria Magdalena ang lugar na wala si Jesus Christ? Nakita dito sa gawas? Ang puta na, dito nga mas Kristo sa gawas, natin yung doon, dito nga mo doon. Yung na ito gawa, wala naman na si Maria, wala naman si Jesus sa gawas. Igawas ko na si Jesus Christ. Tawag pa sa Maria Magdalena. Ang puta, di sa gigan. Natural ito ni Maria kay Dugat, ako niya, Maria Magdalena si Jesus Christ, moto yung namo niya. Di ba eh? Muna nga, si Jesus Christ, pagkabanaw, niyan ito siya, iyang inahan si Maria. Asa mabasa? Di na mabasa. Wala apostolic tradition. Wala tradition. Kaya kung mabasa na, dili na tradition. Dili na tradition. Moto example nga, si Maria Magdalena, na ang pare, itong Jewish faith, itong anlan, si Maria Magdalena ng larawan yung sugat. Kaya nakamas Biblia. Unya ang apostolic tradition, kauna pa mas Biblia. Mo ito nga, ito yung sunod sa simbahan ng apostolic tradition, na si Kristo, si Maria Magdalena, may isugat. Dugay ng panahon. Dito sa Naga, Katedral na yung mga parokya. Pero naipart sa North, ang mga tao na reaction, ito ni Gayon na, ganong ni atong labaw ko rin pare na Maria Magdalena man. So na Diyos no? Ang tayo, Diyos na, ibaw rin mana. Awan na i-prepare ba yan? Wala nga, yan, ikaw, pakipay mo sa usahay nga. Ako sari, pagkampos mo sa doon dito no. O, relative siya ni Jesus, mga bunag dito rin. Ako na nga, kanang mga bunag dito kung dinuman, dinuman tuwan. Kaya kung lalo naman. So, sakto ang ibasa sa pare na si Maria Magdalena. Pero ang apostolic tradition, doon na ito sa Biblia. Kuwan. So, tuwan na ito. Si Mary Maria, may unang kita. Niya sa mabasa. Di na mabasa kaya apostolic tradition mo na. Sumasa mong bahaya ganina. Hindi daw na ulit. Tinakpa sa mga apostolic diwali. Pero example mga dito na sa Lucas 2:19 kama video. Asa ito si what? Ano ito? Sige. Sige. Kasi mo na sa mga kasi mo mga miri. So, kani assumption mo, buhat na to istorya o na kay tulo na to mag-explain mo na ita po dito na po. Nagyo. Ang apostolic tradition ng ingon na nakita sila si Mary Maria o si Jesus Christ. Sila tay reference sa apostolic tradition. Hindi, kung mabasa natin na tradition. Ang simbahan mo hindi mahayag ka na ang apostolic tradition o yung narigingon si Mary Maria o si Jesus Christ. Iyak itong inaan, hindi unahon mo niya o magkamanaw sa apostolic tradition. So, kada tradition, kung sakto nga
Basta ang dictionary mo sa definition ng tradisyon, ipasapasa hangtod karon na wa masog iwali mo sa dos isauli ka dos din mo to. So wala na. Basahan Mark ang Lucas 2:21. Bumasa na example sa tradisyon. Why mabasa biblically pronaan? So another source of faith. External authority man. Brad, kita nak kuat Brad sa Oh. kanang misteryo sa Himayan Brad. Naman niya ang pagkabanao o Oh. langit niya. Third mystery naman ang tulos sa apostoliko. Oh, biblical na? Niya. Biblical. For example, sa tradisyon, Lucas 2:21. Sa walo na kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya. Gingalan siya Jesus ang ngalan nga isulti sa anghel kay Maria sa wala kahipanangkod ang bata. So, klaro na lumon yung basang Mark na ang walong kaadlaw to, ang bata na ituloy. Kisa na bata? Jesus. Sa ito pa, naitabong pagtuloy. Gumawa tuloy Bishop Jesus Christ. Gumawa tuloy Nagituloy man. So na naitabong ituloy. So na nagtuloy ni Cristo. Sa walong kaadlaw. So na naitabong tuloy ang pagkata, isa may nasa tuloy. Matubag na bila, di ba na matubag? Oh, lagi na naitabong na tuloy. Kung may kultura sa mga Jewish sa una, Hudiyo. Ang pagkata kinsa may katuloy ni Cristo. Ini may naitabong pagtuloy. Makasa pa Biblia dili. Ali ko tubag sa Biblia. Ato ko sa apostolic tradition. Wala ba? Apostolic tradition. Hindi ka katubag na. Kung sa libro, hindi na tradition kung naipabasa. O, hindi na matubag mo nga isa may katuloy ni Cristo. Wala sila na. Ang protestante, ang apostolic tradition o magisterium, wala sila Bible, ano na sila. So, muna nga, kung pagkatapos ng mga protestante, kining Biblia, kanang mga pagkatanahan, hindi na siya tubagan. Kanang Biblia, by pinaka-libro ng Biblia, 72 or 73 books. Genesis down to Revelation. Bible alone mo. Kaya ba kung tugon, kaya ang meaning sa Bible sa dictionary, kaya kanang dictionary, internationally accepted mo na, hindi mo kalimutan. Estudyante na, gamit ka na. Kamu, gamit mo na. Itag. Ini magkuntugon. Pila ka libro magkuntugon? Sabi na siya? 27. 27 ka libro. Ang pamutana, anong dilig ni 30, anong dilig ni 22? Ang New Testament. Matthew to Revelation. Anong dilig ni 30? Anong dilig ni 22 o dilig ni 28? Anong 27 yun? Hindi may kumuta na. Hindi matubag sa Pisante. Dawat na nagutudaan ng mga ito ba? Nanan. Ang simbahan may gapo, tanan na kinisya 20 City, California. May inspired by God. So, muna nga, gusto tumago ng banding. So, ang Biblia, dili po ni kabarog lagi kung wala ang apostolic tradition ng Ministerio. So, ang apostolic tradition dito, kabarog po, wala ang simbahan. Sa simbahan, ay yung pumunta natin na yun siya na pagsiguro. Simbahan may ngayon. Yung simbahan, dili sa kabarog gumawa ng Biblia sa o ka apostolic tradition. So, nasa 95 sa katagisin ng Catholic Church, na nag-stand without others. Jury na siya. Kanya. Pero, ang source yun, dahil ka sa mga pinag-iay na ang tubig para issue sa gaday literal. Yun na, divine personal literal. Mingon mo sa alay sa Biblia, mingon sa katagisin ng Catholic Church number 86. Yet the magisterium is not superior to the Word of God, but it is servant. Sa ito ba, ang magisterium, dili sa pulabaw sa Biblia, kundi surugoon ang magisterium sa pulong sa Diyos. Nasa sa surugoon sa 86 sa Tigising ng Catholic. Surugoon, mo yung kiniklara. Mo yung interpret sa Word of God. Kahit kung anong gamit yung simbahan dyan, kaya kung ang simbahan yung pinagklara, di mo nga Word of God.
Siya may nagkikala na ang Bible sa world na Oh, sige, Mira. O niya, ang magisterium, ang Santo Papa o mga obispo, iba kapayan na tao na, pero sagado na nagkatunggalan, tao na sila, di ba? Pero ang pulong si Diyos, kaya sa John 1:1, si Kristo, ako ang pulong, yan naman na Jesus Christ. So ang Ginoo, eternal. So diyan na ang Diyos. So tanang sources kayo, ang pulong sa Word of God. Pero, ako brad, Oh, yeah. ang ato akong pasabot akong pagtuloy ni Kristo ba? Sa pagtuloy ni Kristo. Pagtuloy? Oo, pagtuloy ni Kristo. Bigyan siya Jesus Christ. Ano, ang sa Kristo, pato-bigyan niya. Bigyan ka na siya Jesus Christ. Pagtuloy ni Kristo, bigyan na siya Jesus Christ. Hindi mo pag-bigyan niya. Kalau masuk apa tuh ya, ini Jesus Christ saya. Ano, ano, Tahu apa tuh ya, ini Jesus Christ. Nih, ampun tuh mga, ngayon kita mong tulis. Oh, ang kuan, ngayon kita mong tulis. Kung sabot, ngayon tulis niya, ampun ta na, makatubag ng Biblia na. Hindi makatubag ng Biblia. Oh, hindi makatubag. Makatubag ang Biblia. Kung tapasa. Oh, ilang ka chapter verses Biblia? 1,189 verse chapter. 1,189 chapters sa Bible. Genesis down to Revelation. Yung versikulo bilang mo 31,173 verses. 31,173 verses. Sa lain gamay nga bukit na Biblia na. Kaya dili Biblia ka ng referensya ba? Na makita mo nga ang verses, chapter and verses. Pwede lihat na. 31,000 versikulo. Punta pa sana. Kuyapan na si Juan ng Biblia. Ikaw. May Quran ang Muslim kaya 140 chapter ang Juan. 31,173 verses ang Biblia. Ang authorized Bible. Ang chapter, kapitulo 1,189. Ang kapitulo. Wala nga, pwede di ka na, harap ka sa mga pulong words na gagay. Walang bukas pulong, tinawa na mga, ang simbahan mo, kita naman na limpyo ba, nag-iibutang sa libro sa tuloy ko. Ikaw rin hindi kumpara ko lang kay, lampat kay kaalam sa Ginoo. Wala nga, ang Ginoo, sa una, kanang Biblia, ang ginagawa ko ang pasulit na siya, pulong sa ito sa Diyos, unwritten na siya, wala itong ma-conform ba sa una. Pagpulong sa Ginoo, kauna ba sa Biblia? So, sa Biblia ba ito kaya? So, ang Biblia, ang unang sa Biblia, Word of God, ang Biblia, libro mo na siya, box ba? Libro. Pero ito, ang pasulit na siya, ang ginagawa, Word of God to. Diyan na ito na, wala pa ng Biblia i-printing. So, ang nakikitawag ko, external authority ba? Na siya, na outside of the Bible, nasa another source of information, sources of faith. Sources of faith pa, sources po ito. Unang na apostolic tradition o magisterium. So, diyan sila daan. Ang Biblia, ang simbahan ay hanay na responsable na Council of Carthage, Council of Epistle, Ipo, iproklama na doon ay tawag ko canonical, canonicity, sakto ihap ang Biblia. Isay-deklar ang simbahan. Genesis and Revelation. Yeah. Tawag ko, translation, sakto matubad. Interpretation, sakto nga pagsabot. Isa kaya simbahan naging muna na. Yan ako sa tigisip mong nagkatawag. So, nung libo ka na ba, asa kayo sakto niya? So, ang presente, Bible ang lugar, santang kita, wais kong ginawa namin apostolic tradition, hindi ko ito Biblia, o sa apostolic, o sa magisterium, o sa dinaganan ka ba? Mura mo ng bersikulo sa magisterium, apostolic tradition ka, kaya nangang ang gulo ba? Lisod sa? ang magisterium is libro. Libro ang magisterium. Ang magisterium mo nagkumbunga sa tapapaw ng obispo. Libo kalibutan. Kasi kayo din. Ano yung mga libro na sama sa katekisim ng Catholic Church? Yung libro CCC na ibabasan mo sa diya sa preface
si Pope John Paul II, buhay pa siya, na santos na iyang ipumulgit ang Catechism of the Catholic Church with the College of the Cardinals na siya standard na libro sa Katoliko. Sa ito ba, ang kanang Catechism of the Catholic Church ipumulgit na ni John Paul II? Kanang sisisi. Kuan, ano tayo ang example mo nga kuan ang pakitaan mo libro mo doon. So, namutana ko si Diyo ka libro na sa ulili. Kung mabasa na din na fully edition, pinapak na sa unang panahon niya. Ang sibahan mo yung libayag ng atong tuwan. Or ko na ang kuan, ang Diyos na yung Diyos wa. Anong namin, hindi mo na makita? Ha? Sulit ito pag-wala. Hindi ka makita. Hindi mo na makita. Absolute invisible God. Absolutely spiritually. Ano ba? Absolute invisible. Ano ba? Umiyo ka na yung Diyos. Lapas mo na tawanan kita Diyos. Wala ka. Abay yung pit na rin. Hindi makita. Ano makita? Absolute invisible God. Walang ang sibahan. Walang sa karason na ay mga maluntiyon sa kuwan kining dinating na non-potis isi return of Queen of Space Merisio. Resyo gani, reason ba? Wala yung prinsipyo nga voluntad, kung sa rason ni Mostat. Sa ito pa, on the level of reason that is philosophy. So, philosophy, ang theology, di na ulit mga naikuha philosophy. Philosophy, dahan medyo theology. Dahil mga principal branches ang philosophy ay logic, psychology, ontology, niya, ethics, ano pa? Ontology, ano na mga niya. Kanang Diyos, nabilong ka sa iyong ontology, material being, hindi mo kapita, hindi may hikap pa. Yan karon, kung saan ang pag-rason, mapurimahan mo na siya kay Diyos, pinagi, wala yung Biblia ba? Pinagi lang rason. Oh, saan ang pag-puribang na yung Diyos? Namin Biblia na, munyan na Biblia na. Namin na Biblia. Wala kayo, kamatay na sa Biblia na. Sige, wala para sa? Ang pamatanan ko, ang Diyos hindi makita. Anong, yun sa ito pag-ana, ang hindi mo na makita. Wala kayo example, mga gamit na analogy ba? Ang bang nung una, Bible ko Bible mo, libro, di mo na, ang kumaturan mo, programa sa rason sa mga substantial lagi dati kaya nga ini kuan ba na rason kita na explanation kita mga ang example ko para masabtan si YD nag-Bible study sa Cathedral Church Cebu City Wednesday February 21. So nata niya si Rogelio Comunero Sargao wa mo kita na ko le sa putanaw siya live na iyo siya kami kumutuon ni Brad YD ka Bible studies Cathedral kay wa ko kita ko. Diyan ang rights nga usulti siya no. Isa mo to nga nakuha mo sa kita. Pero mutana si ni Brad Roy si R.S. Rogelio Brad Roy napa si Brad YD sa Cathedral. Bisa na umusalig sa Troy doon na umusalig sa Troy nga hinuon ang isulti niya manaan ang mutuo na si Brad R.S. Rogelio bisa kuha sa kakita na ko manaan pura na ang Diyos bisa kuha kakita na umusalig ka sa isulti ang pamatanan isa may isulti ano yung Diyos kaya ang pamatanan na isa yung isulti na yung Diyos ay musalig punta sa isulti di naman ito ba Biblia? Biblia, buwan mo ng Biblia? Muli ka sa Biblia yung panay mo, magkabanaw. Nagwalay ko din niya, mingon ko tunar daw, huwag ko kita ni Pilipinia. Iya itong prerogative nga, ay huwag sa kita, isang ito na ako doon. Usalig siya ni Troy,
Manak, sa buwan sa kita, tuo na siya. Totoo siya. Kaya karon Diyos, hindi mo makita, kasi may yun na Diyos. Para parehas sa kung saan buwan. Ano mga illegal. Brad, Oh, sige, sige. Tomas. Si Tomas. Brad, dito. Nakita ang doon Tomas si Ginoo. Lulahan na niya, pero kita naman. Kani Diyos ang hindi magiging Espiritu. Ang Diyos ang hindi makita. Porque ang tao makita Ginoo, mingon, napas mo, nawawa na ikaw.